tayo ngayon sa palengke. Palengke ng Baguio. Ito na lang kaya? Asan na ba? Dito na palit lang. Sige, dito na ako. Eh, ito na lang ang bilhin natin. Si Binti lang. Anong ganda naman dito? Uy, ang cute niyan. Mayroon bang size nito? Uy, mahal to. Kasi ano, Doralite 89. Ay, kala mo kamal or Oo, sabi ko sa'yo, pag Doralite, mahal eh. ang ganda naman yan. Walang size kaya. Baka may size yan. Maganda, di ba? Oo, maganda siya. Ito na lang. Ito yung sikat dito ng mga tsinelas, guys, oh. Tsinelas section. Ayan, Chongsan. Ayun yata dito. Wala ba? Pang bata yata yan. Pag may lagi, oh. Pang bata yan. Wala yata pang adult. Yan. Pero magaan kasi ito, oh. Ang ganda nga kasi mag-ano siya. Ito na yung mga uso. Ay, magkano kaya to? Yan, 30%. Si Barak ay bumili ng ano. Wala yung baso nila malalaki. Ayan guys, naghahanap ako ng baso na malaki kasi gustong-gusto na ng partner ko ng malaking baso. So, maghahanap ako kaya lang wala akong mahanap. Ay, gusto ko ito, miss. Dura. Ayan, bili daw siya ng lagayan ng panty. Ha? Ayan, masasuffocate ka guys. So, advice sa mga ano, ito guys, hindi ka pwedeng pumasok dito. So, bumili ako ng bagong t-shirt kasi hindi pala siya pwede. Aware naman tayo na hindi pwede pero akala kasi namin hindi kami papasok dito. Mainit. Ayan yung kasama ko guys, naghahanap ng lagayan ng panty. Ayan o, ang ganda. Ano magkano? 149. 149? Parang pares yata to sa ano. Pero ano siya? Ito siya nakasin? Wala siya nakasale, hindi siya kasali. Parang ako yung bibirgo. Gusto mo yan? Ito yata yung wala sa yung maliit oh. Ano to? 149? Ay, 149. Kano? 149 din. Ito din oh, matibay din to. Ito yung gusto ko yung hindi maliit lang siya. Ito, magkano yun? Ng plato. Medyo ano siya. Tatlong layer. Magkano siya? 249. 149. 149 sirado. Ayan. Diba? Bagong lipat kasi ito siya guys, kaya bumibili siya ng mga gamit. Ito yung sponsorin natin na bumili ng mga gamit kasi kalilipat lang galing to sa Saudi Arabia. Gaga. Sasa. Kanya pinabagbaga. Ito pala yung pinunta namin guys is, ito yung Chongsan. Ito yung Chongsan yung dito tayo makabili ng mga medyo mura na mga bilihin. So, Ito na lang. ayan o. Ganda siya, diba? Yes. It's beautiful. Let's go! Ano, bibili ka pa ng kumo? Hindi, oy. Ay. Ano ba? Hindi ba masa... Ayan, nakabili na kami guys. 1 box set. O guys, 30%. Bili na kayo dito. Saring lang. Uy, ang ganda ng plato. Ito yung binili ni Roy na plato. Wala akong napiling baso guys. Walang malalaki. Ikot ko ba dyan? Andun no, pero ang mamahal naman. Saka hindi siya malaki talaga. Di ba ka masabi mo, oras na. Para ko damit ng tao guys. Damit pala ng aso. Chihuahua, 40%.
Wala nga, Barak. Nagtingin ako dyan. Ito na lang sana, o kaya lang. Ay, magaan. Pero to, 79 ba yun? Ganito na lang, di ba yung shot glass? Asan? Yan, bili ka niya. Medyo mahal lang yan eh. Mas May mag tasang- 20 nga yung nandoon. Yan. Ito magkano to? Ito na lang kaya, 24.75 lang. Asan? Ito, cute. Dua man eh. Kaya nga, isa Ay, lang. akala ko. Pagtagay mo, ganyan. Cute, pero cute siya. Kuan ka man ni kay dako man kaayo yang kuan. Ito, 1975. Ayan, bibili kami ng, ng shopping galas. 16 raman. O, yan na lang, 16. Baka may tag-10 pa. Wala man Hanap oy. pa. Ayan, 16 yun. 16 pesos. 90 ito, 19. Kini siya. Yan na lang. Ayan, alanganin kasi sila dun sa ginagamit nila na baso. Kaya, ayan o. Yan talaga yung taka. Kaano man kasi yun, nakakatakot mabasag eh. Oo, yung ginagamit nila. Ay, binili ko lang yung tag 20, di ba? Dun sa Japan surplus. Lang. Gusto ko nga mag-ano ng Japan Store Plus, magaganda eh. Wala na kasi sila. Gusto ko sana bumili nito kay hindi ayaw niya nun. Medyo yung malaking baso. Ito kasi mga medyo mahal na mga baso, guys. So, maghanap na lang kami ng iba. Ayan guys, nakapili na rin ako ng bag. Ayan, pang lang sa lagay ng mga isda, ng mga gulay. Ayan. Pamain na lang. Karin. How much? Paano ba to? Paano ba to guys? Kabayo guys. Sorry guys. Uy, mura lang siya oh. 200. Tapos bumili ka ng isda, tag 80 lang. Okay, diba? Half price. Let's go down. Sarap sa jacket doon. Wala ko kita nakakita ko baso dito. May maliit baso dito. Angkat. Magkano ni? Para nahadlok ba sa tag-15? Ako gino. Wala, nawala lagi ito. Asa man ito dapito? Tara. Uy, ko ka pa itong baso. Baso. Ay,
Agay mahal yata eh. Guys, ito yung mga pasalubong center. Yung bumili. Saman. Sabi ko kalambrik. Kasi aso may butas na. Kapadan. Huli na, fully bird. Huli pa portion. Dalawa.